Halo. Halo. Kiat luoy man kayo ni oy. Ang kiat man yung palangging oy. Come on. Where's Ella now? Come. She needs to throw away stuff. Okay, uwi na kami. Oy. Lamig. Come. Go. Yeah. You want to eat first? Or you can eat while walking. Luyas, kumasakop og panggutom. What are you eating? Just like to wish brother. Kuyog manggod. Hastang tugnawa. Uli na mi guys. Uwi na kami ay. Panggutom. Kaugpan. Ay, mura jud ko wolf. Pauwi na kami guys. Sinama ko lahat ang mga bata para makalabas sila guys. Makalanghap ng hangin. You have awa again because of the cold. See? You have cold kuan. You have awa. Should I hold you? Okay, hi guys. Hold sa man ako ni siya. See? Where should I hold you, Batimal? Tulod. Luya eh. Ay, gauna na si Ila. Nasudre. Yeah. Careful ha, slowly. Grabe yung snow pa guys. Hindi pa na tapos yung snow sa amin. You should go ahead or play there. Oh. But ava Batimal ha, kasi sa traffic light. Ha? Ganda ng snow guys no. Batimal pansin ko si Thread. We have to wait. Ganda ng snow tignan oh. Very white. Yeah, it's still red. We have to stop. Okay, give. Ding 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 ding. Si Ila dun. Yeah, now you can go ahead. Huh? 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 What? Tulog si Francis. Abot na tayo. Yeah, go on inside. Inside now. Yeah. You take this one, Dai. Tulog si Francis. Yeah. Yeah. Yeah, Francine. Bate. Hello, guys. Uy, gino ko. Nakauwi na tayo. Kasi, nag-grocery. Na-feel ko ba, pagpasok ko dito sa bahay, ang warm. Tapos, mayroon ako kayong bright shine. Shine bright. Sunshine. Pero, ang snow, andyan pa din. Ka-ice pa din. Ano ba to? Ang warm dito sa aming kwarto. Uy, kasi mafe-feel mo talaga na ang warm ng bahay mo pag galing ka sa labas. Ayun si Francis, tingnan niya. Nagay ko dun. Yeah. Yeah. Nanonood siya sa mga kids. Nagtupi. Nagtupi yung mga bata sa mga damit nila. Ayan. Hala. And then ako, magpuput away ako. Put away ako ng ano guys, ng pinamili namin. So, haul tayo, haul. Mag-haul tayo sa ating mga pinamili. Tapos lagay ko dyan. Ayan, hindi man ako nakabili ng saging. Uy, plano ko pa naman mag-banana cake. Ayan. Yung mascara na ginamit ko ba? Kasi nawala yung mga mascara ko guys. Aywan ko lang kung saan nilagay ni Francine. Yung waterproof. Hindi yung waterproof yung ginamit ko.
Nang nangaan diri mura jud ko gisuntok. Pinamili tayo. Ating mga pinamili din. Pansin kay pag si Pansin sinasama mo pag namili guys, grabe. Hindi mo masabtan yung batang to eh. Ang juice, hindi pa kami nakadating dito sa bahay. Gihinay-hinay na niya gurot. Tapos ayaw ko siyang pinapainom ng juice. Pero noon, okay lang kasi paminsan-minsan ba. Hindi kasi kukusyan yan sila sinasanay guys ng mga juice. So ito, ano to, masarap to. Gibak, stangin, mersals, meat butter. Para siyang sa atin ba, stick bread guys. Ayan ay. Ayan, masarap to. Natilawan ko yan siya. Tapos binibili ko para sa mga kids. Tanawa yung juice na ganito. Grocery haul tayo. Ito, ang laman nito is 2, 4, 6. I think 10 siya sa isa kapak. So, 6 na lang nagtira. Ninom ng mga bata. Ayan, lagyan natin dyan yung mga panang na pamilya natin. Grocery kami ng maaga. Normally, hapon na talaga kami pupunta pag na tapos na sa mga gawaing bahay dito. So, nag-grocery kaagad kami kasi tinatapulan ako guys. So, hapon na kaayuhan ito. Ayan natin yan. Mga ganito na bread. May mga ganitong bread sa Beto. Sa Aldi lang namin ito nabili. Ayan. Namili yung mga bata ng ganito. At saka yung ibang pretzels na bread bitaw guys. Ito yung mga bread dito. Tikman nga natin pala. Sarap to. Mapansin nga, hindi kinain. Meron tayong crackers. Party cracker. Pero salty siya guys. Yan, yan natin dyan. Meron tayong bacon. 2. Meron tayong lutsen. Para siyang buns na malalaki. Bumili ako para pang umaga guys kasi simhan na yung taong kong sige. Laging kumakain ng ng mga kapag namili kami guys, makita ko sa inyo guys, oh. Pag namili kami ng mga bata, tapos wala si Frank, dinadala ko ito, oh. Katawanan. Para siyang shopping trolley, para pag naglalakad, hindi mabigat guys ba. Ayan, gustong gusto ko yan. Yung iba, sabi ni Frank, ayun, sabi na hindi daw sa magdadala kasi pang matanda daw ko, eh, tuo ka man. Kana, pakalipay na ako kay para hindi hago ba, hindi mabigat dito sa bukton. Yan yung dinadala ko. Tapos, paborito namin lahat. At paborito ko, gustong gusto ko siya. Cherry cake. Yan, 2 yung kinuha ko para stock na. Tapos, meron tayong tomato. I think this is 1 euro. So, kung tutusin mo guys, ang mga bilihin dito, mahal. Kasi kung i-convert mo sa Philippine money, this is 50 pesos, 55 pesos na to siya. Kung ito na kamatis, ito yung pinakamurang kamatis na nakita ko doon. Kaya ang pinabili ko is pinakamura. 1 euro, 55. Kung dito, mura na siya kasi andito ka eh. Pero kung i-convert mo siya sa peso, laki yung pera mo dito sa Philippines. Pero kung i-convert mo sa piso, 1 euro. Mahal na to siya. Kasi, diba sa Philippines, makabili man tayo ng kamatis 20 pesos 1 kilo? Or I don't know eh. Pataka na yaw-yaw. Ayan, 1 euro. Kamatis. Itong bacon, noon, itong bacon na maliit na piece, 1 euro something to. So, mura na siya siguro. Doon ko lang. And then, meron tayong strawberry. Medyo kamahalan pa yung strawberry pag malapit na ang spring or summer. Mura na yung strawberry, pero ito medyo kamahalan pa siya. Almost 2 euros pa siya. 1 euro 89 na ata. Bumili ako pa sa mga kids. Ayan. Ang binibili ko lang talaga lagi is for kids. Talaga siya. And then, meron tayong rosin col or itong maliliit na cabbage. Hindi ako mabili ng maramihang gulay guys kasi nagbuba. Nasisira siya. Hindi mapasok kaon ba. Hindi kasi kaya binibili ko ang gulay, hindi talaga good for 1 week, mga ano. At itong binili ko din, hindi to good for 1 week kasi wala man kaming routine guys pag nag-grocery. Tapos pizza baguette, which is very helpful pag
Then 3 liters of milk. Mama, this is Papa Ali. 3 liters of milk. Ayan. One. And then sparkling water. Do you want this? Huh? Give that to, tell Ella Vanessa to eat that. Don't give brother, ha? So, ang first na pinuntahan namin is DM. Tapos, kasi wala akong cash, guys. Tapos, nag-withdraw ako, pero bill ba? Papel yung pera ko. Papel yung pera ko, kaya hindi din sa, kasi mga grocery shopping dito, guys, grocery stores, ang shopping cart, kailangan may 1 euro 50 cents kang ilalagay para makuha mo yung shopping cart. Next time, pakita ko sa inyo kung paano, kung mga shopping cart na ganyan dito. So, nagpunta kami first sa DM para yung 50 euros ko masinsilyuan. So, para mayroon akong 1 euro. So, bumili ako ng diaper. Ayan. Then, meron tayong pang breakfast. Fresh muesli. Kung Francis. Pang madalian. Tapos, meron tayong para sa toilet. Bumili ako ng pang lababo. Pang spray. Para madali maglinis. Tapos, bumili ako ng for bath. For tub, guys. Kasi, kalas kaya mga bata, ani ba? Aluan ko lang yung isang ganito. Dali nilang ubusin mga aywan ko anong ginagawa na sa tub, oy. Bumili ako. Ayan, sa Baby Love. Tapos, meron tayong Aptamil. Milk powder. And then, itong all-in-one Lenor. So, mag-change ako. Instead na powder yung gagamitin ko. Tatry ko to siya, guys. Kung mas maganda ba to gamitin. Kasi maliit lang siya, oh. Mas ano ba? Yung space sa mga Downy, sa fabric conditioner, sa mga antibacterial, sa mga powder, sa beads. So, all ito all-in-one na siya. So, itatry ko to siya, guys, kung maganda siya gamitin. Para kung maganda siya gamitin, ito na yung gagamitin ko talaga. Kasi ang space niya, maliit ba? Hindi na para ano natin yung space dyan sa lagayan ng ano. So, ayun lang yung aming napamili. Range ko lang to yan, guys, lahat ng pinamili ko. And then, ayun, maglinis tayo. And then, I think, magawa ko ng banana cake. Kasi meron akong 2 saging. Hindi na ako nakabili ng ibang prutas. Strawberry lang. Pero mag-coffee muna ako, guys, kasi coffee is life. Ang lamig sa labas para mainitan na yung tiya natin. Then, antayin ko si Frank. Hindi na ako magluluto ng dinner. So, si Frank, I think, hindi kami nakabili ng brown bread kasi naubusan sila. So, let's see kung anong magawa natin for dinner. Kasi kanina nag-air fry lang ako ng chicken leg. Yun yung kinain namin ng mga bata. Pag kami lang talaga, guys, walang problema kasi nag-air fry lang ako or mga ganun. Pero pag andyan si Frank, nagluluto talaga ako ng full meal. Pero this time wala siya. Pero siguro next time, I will try na magluto na kumain ng andyan na siya. Kasi pag kasi lunch kasi ako nagluluto. So, ayun. Hello, guys. Kapit guys. Coffee. Kapit na ako ng ubos. Masarap yun na bread ba? Yung napalit ko. Yung nabili ni Francine. Tapos may sesame seeds. Hindi niya kinain, so akong kakain. Yan yung mga bata din. Kain ng kain lah. Yung grocery ko, hindi yan. Ay pa dito. Yung grocery ko, hindi yan abot ng ano, guys. Yung mga batang to. And anyway, dito guys, diba, pag sa atin, sinukuyog natin yung mga bata. Pag nag-grocery tayo, ano ba, ayusin natin. Pag sinasama natin yung mga nagligyas, yun siya. Ayan, taka-concentrate na istorya. Habang nagkape tayo, pauwi na pala si Frank. So, antayin ko. Dito sa atin sa Pilipinas, pag kinukuyog natin yung mga bata o sinasama, di ba, pagkatapos mag-grocery, pinapakain natin ng Jollibee o pinapakain natin ng kung saan-saan yung mga food, yung mga kuan ba, food chains. Yung mga bata, dito naman guys, yung mga bata, sanay sila na itong mga ganito ba guys, bakery dito, bakery, daming bakery dito, ang daming klase-klaseng bread na may mga
sesame seeds, may mga sunflower seeds, mga ganyan, may mga pretzel, malaki. Kita ko sa inyo one day pag kasi mahirap na yung mag-film guys kasi di ba social distancing, ka talaga ba, masita ka talaga, makitang-kita ka talaga pag nag-film ka. Hindi kami kumakain sa labas kasi wala din namang kainan sa labas, lalo na ngayon na pandemic. Bakery, tapos bumibili kami talaga ng bread pa uwi para kainin nila. Yan, gustong-gusto na sumama sa akin kasi pag sa akin, pinapapili ko yan sila guys kung ano mga gusto nila sa store. Pag naman ka Frank, si Frank yung namimili kaya mas gusto nilang sumama sa akin. Ba, come here. But you should not eat my bread. You eat strawberry naman. Kauning katawa man si Francis. Yan, hello? Ikawin mo ni remote. Putin pag remote sa isa ka TV. Hello guys. Kaon ni siya strawberry pero din ako pa bread na kani kay dong di man siya pwede pa siguro ani. Ate, ang patilap-tilap din ako na lang pwede kaon sa tinilapan. Kape ta. This is coffee, mama's coffee. Grabe ang kaon dyan niya. Kape, ganyan. Uy, makakuha ng tripod. Hello. Kiat luoy man kayo ni oy. Ang kiat man yung palangging oy. Iyan ko anday. Iyas lang kinabuhi dire oh. Hello. Nagudak. Warm man kay kadung. Dung, lumig ikaw gaksong din ang warm. Ang ito ba yung bulaklak na bigay ni Frank, hindi pa dyan nalayos guys. Ang tagal na layos. Maganda siya, ang tagal na layos. Normally yung nabibigay niya bulaklak sa akin, nalayos na yun. So kasi Frank pauwi na daw siya. Weißt du, die ist wie schlau. So, ayun na, oy. Magkape muna tayo, guys. Masarap na bang pan. Naubos ko na siya. Pagkuhan ko si Hansin kasi naglalaro. Naglalaro sila dun. Yun yung show nila palagi, guys. Ang show nila palagi, gubot-gubot ba? Wasak-wasak, guys. Yan yung lagi nilang show. Wasak-wasak dito sa bahay. Ako yung taga-yaw-yaw at taga... Watch out your head, ha? Maingay na, guys. So, yan ko na itong video, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you all for watching. I hope to see you again for our next video. Bye-bye and have a good day, everybody. And God bless you.